Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang na papanahon. Welcome po sa Durs TV and dito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita tungkol sa TBJ at isa na nga sa ating pag-uusapan mamaya ay ang tungkol sa suma total na 85 million na pinukol ng Tape Inc. sa TBJ na sinumiti sa korte para saan kaya ang 85 million na yan na sinasabi ng tape na nareceive ng TBJ noong taong 2013. Ano ang rest back dito ng korte? Yan ang mamaya ipag-uusapan natin. Ibabahagi ko lang sa inyo itong pambababoy ng pro tape sa logo at sa title na itbulaga ng TBJ. So ipapakita ko po sa inyo ang ginawa po neto sa itbulaga na titulo ng BJ So mula ito kay Kapuso Alliance fan page. Binahagi niya yung picture na to sa kanyang uh, page. No, dyan po sa Facebook at may caption, yan ang dapat. No? So makikita niyo po dyan yung itbulaga, binaliktad nila. And then, and then yung uh, yung uh, EAT, ginawa nilang, ayan po, mababasa nyo dyan, ayoko na lang pong uh, banggitin, ano? So, ganyan po nila, kung bastusin at laiten ang title, na bulaga simula ng mapasakamay na po, ng TBJ ang title at sila po ang katiga ng korte. Hindi kasi nila matanggap ang hatol ng korte, kaya ganoon na lang nila kung gantihan ang TBJ at ang titulo na itbulaga. Sila ngayon ang tahulang tahol at panay batiko sa TBJ. Mas pinatunayan lang nilang hindi sila marunong tumanggap ng pagkatalo. Anyway, ang mahalaga, nasa kami na po ng TBJ ang itbulaga at sila na po ang pinabura ng korte. Ngunit, subalit at datapwat, balak itong iakyad sa Supreme Court ng tape upang mabaliktad ang desisyon ng uh, RTC. Ang tanong, anong hawak nilang ebidensya Abangan natin ang magiging resulta ng hakbang nilang ito. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa suma total na 85 milyon na pinukol sa TBJ ng tip 41 milyon umano kay uh, uh, Big Soto at 37 milyon naman kay Boss Joey at 5 milyon kay Tito Soto. Yan ang nilalaman ng dokumentong sinumite ng tip sa korte na di umano ay natanggap daw ng TBJ noong taong 2013. Nako, pag-uusapan natin yan. Ano kaya yung rest -back ng Korte dito? Narito po ang kabuang nilalaman ng bilyonaryo. Sabi po sa headline ng bilyonaryo, bulaga sa bayad. Earning more than 4 million monthly, court says TBJ ain't employees o host tape. January 7 po ito, inilabas. And Tagalogin na lang natin. Ayon dito, ibinasura ng Korte sa Marikina ang claim ng production firm na pag-aari ng uh, Romeo Haloso Sr na ang tatlo ni Natito at Bigsoto at Joey De Leon na pinagsama-samang kilala bilang TBJ ay mga empleyado lamang sa kanilang apat na dekada bilang hosts ng Itbulaga. Sa pagtataguyod ng pagmamayari ng TBJ sa pangalang Itbulaga, sinabi ni Judge Romeo Dison Tagra ng Marikina Regional Trial Court 273 na kinuha ng tape Inc. ang mga komedyante, hindi bilang mga empleyado, ngunit mga host o talent dahil sa kanilang mga natatanging kakayahan. Talento at celebrity status na hindi taglay ng ibang empleyado. Ayon pa dito, isang legal na labanan sa Itbulaga naganap pagkatapos umalis ng TBJ at karamihan sa mga matagal ng host ng palabas sa taping dahil sa mga pagkakaiba sa creative at pamamahala. Ayon pa dito, ang kumpanyang pinamumunuan ng halos host ay nagpatuloy sa paglabas ng bago palabas ng uh, Eat Bulaga sa GMA Network pagkatapos ng uh, May 2023 habang ang TBJ at ang kanilang mga co-host ay lumipat sa TV5 para sa isang non-time show na tinatawag na EAT. Nabanggit ng korte na si Alosos mismo ang nagsabi na hindi siya nagkaroon ng personal na ugnayan sa TBJ dahil ang sulat ng tip sa trio ay dumaan kay Antonio Tobera. Ayan, napakalinaw po. Ang dating presidente at punong ehekutibong opisyal nito na hindi tumistigo sa korte. Si host ay an absentee participant, if at all, sa Itbulaga production, sabi ng korte. Ito ay nagpapaliwanag kung bakit ang mga nagsasakdal nagsasakdal ay nagkaroon ng labis na pagkakasala. Nang biglang si Alonso Sr. noong May 2023 sa panahon ng pagpupulong para sa layunin ay nagsimulang mamagitan sa mga technical na operasyon ng palabas. Ang nabasa ng ruling, pinatutuhanan ni Tito na call the shots ang TBJ sa paggawa ng itbulaga bilang executive producers neto. Sabi po, I take exception to the word mere host without any background or did not study any creatives. Our experience was more than four years of college. Ika nga, mga undertakings, experience, handing televisions, programs, mas malaking importansya yon kaysa pinag-aralan. Yung pinag-aaralan, hindi nagagamit. He said, makikita sa mga dokumentong isinumiti ng tape sa korte na tumanggap si Bic ng 41.88 million habang si Joey or si De Leon ay nakakuha daw ng 37.947 million bilang host ng Itbulaga noong 2013. Si Soto sa naging... Uh, na naging uh, senador noong uh, 2013 ay nakatanggap ng 5.28 million mula sa tip sa parehong taon. Nang walang kapangyarihan sa trio, sinabi ng Korte na walang autoridad ang tape na pigilan ang TBJ sa pakikipagtulungan sa ibang entity. Sinabi ng Korte na ang matagal ng creative collaborator ng TBJ, si Jennifer, ay hindi rin may tuturing na empleyado ng tape. Ayan, napakalinaw po niyan na hindi empleyados ang DBJ at si Jenny Pere ng tape. Dahil wala silang pinirmahang kasunduan mula po sa tape. Si Pere ang utak sa likod ng mga iconic na segment ng Itbulaga gaya ng Super Serena, One for All, All for One, Pinoy Henyo at Bawal Judgmental. Ayan, napakalinaw para po sa mga... Rotate dyan na nagsasabi at pinipilit na ang TBJ daw at si Jenny empleyado ng Tape Inc. Korte na po ang nagsabi na hindi sila empleyado ng naturang production or kumpanya. So binasura lang po ng korte ang sinumiti ng Tape Inc. na paratang sa TBJ. No? Isa pang napakalinaw dyan sa nilabas ng korte ay, uh, yun nga po, hindi po empleyado ang TBJ ng TAPE. O ayan na, ah, para sa mga panatiko ng TAPE dyan, na laging pinipilit na employee, employee ang TBJ ng TAPE, hindi po. Dahil wala silang pinirmahan na kasunduan sa TAPE. So sana klaro na 'yan sa lahat. Binasura agad ng korte ang sinumiting testimonya ng TAPE laban sa TBJ meaning walang katotohanan ang mga yon dahil sa kakulangan ng ebidensya